Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Blog. Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay itong si Harry Roque, si Glenn Chong, no? mga parte ng mga grupo ng destabilizers. Kasi nag-ingay po sila na nag-ingay mga kababayan. Pero, pero, sila po ay kinontra ng mga ilang mga batas, particularly sa lower house. So, yan po, no? At the same time, titignan natin kung gaano katumba itong si budak Butanding. No? Yung si Buda But Butanding, no? yung tawag nila kay FL dati na Butanding, sila rin Butanding. Itong si Roque. Makikita nyo eh. Talagang palabas lang ni Roque ito. Makikita nyo. Totoo yung sinasabi ng kanyang master puppeteer din na si Digonggong. Do you know the personality of Harry Rocky? We will find out with this. We will confirm on this. Okay? No? So, bago tayo magpatuloy, tayo po'y magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagsishare at like ng ating mga videos sa mga nagbi-video replay, sa mga nagsishare ng kanilang blessings through super tank, super stickers, super chat. At ganun din po yung mga regular natin dyan sa ating chat box or comment tuwing may video premiere po tayo. No, shout out natin sila si Maricris Hernandez, Elora Liz, si Aichang, Miyu, Kaluyal Senchang, Kaloyal Wana Bet, uh, Bet M, no? si Bet M, minsan dumalaw sa atin, si Miles Tan, si Alex Andrade, si Mami B, Mighty Baisa, Maritel T, Priscilla Acepcion, Ninita Arceo ba? Lagi ko nakakalimot. Nilda, Nilda Arceo. Ninita Umali, si Rebecca Lagman, si Lucana Kana, Carclea, Hatori, si Lorna Rafael, si Mohamed, si Red, si Danny Reynado, RN Cents. At yung iba pa po, si Malditang Lola, Mami Lou Parker, Jean Jagers, Virgie Formosa, Tita Nandito, no? Yan po, sila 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 lang po yung mga naalala ko eh. Pero salamat din po sa mga naka biji no? No, na nakakadaan sa ating video premiere. Okay? So, ang pag-uusapan natin mga kababayan ay itong mga sinabi ng mambabatas tungkol dito sa binigkas ni Hari Roque, no? Unahin natin tong si Hari Roque. Animal ito eh. So, ito po yung quote card from impact leadership, mga kababayan. Unahin natin yung sinabi ni Glenn Chong. Walang karapatan si Mr. Marcos na magpatuloy dyan sa Office of the President. And by this, ang sundin natin ay ang constitutional succession. Bumaba ka dyan, bangag, at pumalit si Sara Duterte, the legitimate leader of this land. O ayan po yung sabi ni Glenn Chong. No? Yan ang pinangangalanda ka nila. The word, bangag. Tanungin natin si Glensyong, ano naman ang karapatan mo para magsalita ng bangag ang Pangulong Bongbong Marcos? Diba? Kayo nananawagan na bumaba ang Pangulong Bongbong Marcos at pumalit si Sara Duterte, si Itok Itok, si Tamil Mil, si No Comment. Pero yan ba ang ng gusto nyong iupo? Di ba? Nakakatawa ka naman, Glencho. Ano ang basihan mo? Paano mo nasabing bangag ang Pangulong Bongbong Marcos? Mamaya sosoplakin natin sila ng isang video. Kung totoong bangag ang Pangulo. Ha? Bangag pala. Baka kayo ang bangag. Bangag sa kapangyarihan. Bangag sa ambisyong, no? Yung failed ambition of yours to be part of this Marcos administration. Nasaan ang kredibilidad ninyo? Ikaw, Glenn Bakit ka sumuporta sa isang pangulo pala na bangag? Kung alam mong bangag ang pangulo, bakit ka during the campaign and election period? O sinong gago? Sinong maniniwala sa'yo? Yung mga katulad mong gago na tulad ni Harry Roque na, na nagsasabi, ayan, no? Oh, Mabuhay ang tunay na presidente ng Pilipinas, Sara Duterte. Sumisigaw sila na ang tunay daw na presidente ng Pilipinas ay si Sara Duterte. Pero ano lang ang sinasabi ni Sara Duterte? None! why? She is so happy inside. Bakit? Namamangka sa dalawang ilog. Kung hindi man mag magtagumpay ang mga ito sa kanilang destabilization plot, she will still remain in the government because she's still the vice president. Or she still be a DepEd secretary, just in case. Kung magtagumpay man itong mga to, she still be in the government to become a president. Kaya, tamil-mil siya, mga kababayan. Pero sa totoo lang, inside her, pag mag-isa siya, nakikita niya ang sarili niya she is a witch laughing inside. Di ba? Tingnan nyo ha, pinangangalanda ka nitong dalawang ito at yung the rest of their minions na mga puppet ng Duterte, Sarah Duterte. Pero nasaan si Sarah Duterte? She's still with the government of Marcos administration. Di ba? So anong, anong, anong nito? Anong endgame nitong mga to? Sino ang beneficiary? Si Itok Itok. Dalawang ilog siya. Nandun siya. I'll go here to one. And then next, I'll go to number two. After that, I'll go to number one. Ganun lang siya. Swiftly sailing on the calm water of the river. <laughs> Di ba? Di na yung dalawa. Kasi ano, sa kanilang ambisyon, sila'y nagiging tambalos-los. <laughs> Di ba? Hey, you freaking idiots. Chong. Enroque. Bakit naging tunay na presidente si Sara? Why? How? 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 How, BP? Bakit? Natanggal nyo na ba si Pangulong Bongbong Marcos? Ikaw, Glensyong, patunayan mo munang bangag ang Pangulo. Ha? Ito papatunayan mamaya natin kay Glensyong. Kung bangag ang Pangulo, hindi niya magagawa ito. Okay? So yan. Yung dalawang bugok na itlog, daldal -dal ng daldal. -dal. Ha? O ngayon, itong mga mambabatas, mga House of Representatives, ha? congressman, mga young guns, anong sabi nila sa sinasabi ni Roque? Yung mabuhay ang tunay na presidente ng Pilipinas, Sara Duterte. Sabi ng aming representante, sa 1st District of Sambales, si Representative Jay Kong Hun, tingin ko, Si Secretary Roque, he must be dreaming. <laughs> Parang binabangungot ata si Secretary Roque. Tina mo napakagalang pa. Hindi so, susuportahan ng Pilipino yang gusto nilang mangyari, correct? Ang gusto mo, Roque, you are inciting a revolution. Are you inciting a tradition by implanting the seed of doubt to the minds of Filipino people that The president right now, President Bongbong Marcos is an addict of illegal substance and put Sara Duterte as a legitimate president. Ganon eh. Sasalsalin nila yan ng sasalsalin. Kung ano po yung galit nila sa mga aktivista sa mga nagrarali, hindi nila alam sila ang nagiging ganun ngayon. Pinagtatawanan sila ng mga progressive group. Kasi bakit? Ano ang sabi ni Trillanes? Mas gusto pa naming maupo ang Pangulong Bongbong Marcos kaysa sa isang Sara Duterte na alam nyo naman ang kartada ng pamilya. So therefore, kung yun ang sentimiento ni former Senator Trillanes, maybe it is also the sentiment of the majority of the activists, of the propagandists of this Makabayan block. They rather have the lesser evil than the evil itself. <laughs> Di diba? Wala eh. So therefore, they have to side with the other one or just stay in the become apolitical. Baya-baya mo muna silang mag-away-away. They will self-destruct. Not us. Hindi kami. Hindi kami mga admin supporter or yung mga Marcos loyalists. They will remain steadfast supporting the Marcoses. Even though yung iba, hindi matibay ang pagiging loyalista. Tanong nyo pa yan sa talagang mga totoong loyalista ng Marcoses. Do or die, they will remain loyal to the Marcoses. Others faded away. Others hindi na kaya. Humiwalay na. Pero that's not the true loyalty. O ano, Roque, binabangungot ka, magising ka. O ito pa, si Representative Jill Bungalon ng Akolbiko Party List? Sino ba binoto ni Harry Roque sa presidente? Bakit niya sinasaba, sinasabi si Sara Duterte yung BP yung tunay na presidente? O piling niya, nung binoto niya si Sara, akala niya presidente ang tinatakbuhan ni Itok Itok. ba? Diba? Lakas makagoyon ni Roque, ano? Lakas, oh. Roque, ano? Tanong lang, magkano ba? Hindi po pera ng Pilipinas, kundi ano? pera ba ng China? o, <laughs> oh, ito. Si Representative Sia Alonto Adjong, Lanao del Sur First District. It is laughable to think that for somebody who has served in government to even insinuate that the real president is Sara Duterte. I mean, is he trying to create a parallel universe? <laughs> Pang-iinsulto? Oo nga, no? Ano, piling mo ikaw si Spider-Man? May palalel yun? Pala May palalel unit ba? ba? Alote? <laughs> ang ina to si Roque, ang kapal na mukha, oh. O ngayon, Glenchong, eto, yung sinisigaw niyong magpa-drug test, bangag ang Pangulo. Tingnan niyo kung gaano kabalentong itong si Butanding na Hari Roque. Diba? O, unahin natin itong video na nakuha natin kay Sir Benjie Contreras. Sir Benjie, pasensya naman po. No? Ah, kukunin lang natin itong video niya. No? Nakuha natin ito, eh. Please, I want you 'to eh. I your neighbors and friends that the them all, please do not vote for this order. This self Tenda is a very charismatic figure that a lot of people are behind him. But Hitler was charismatic. So o oh, diba mga kababayan binira niya Yung master puppeteer niya Huwag daw iboto Because he's a self-confessed murderer He's not he's half, he, is half charismatic Pero ano nangyari? Ano nangyari? Bumaliktad Ginawa lang siyang spokesperson. Bumaliktad. Nung panahon ng kampanya, remember? Nung nagdidibati na ang mga kandidato for senator, nandoon si Ator Luke Espiritu. Nung binibira ni Luke Espiritu ang Pangulong Marcos, di ba dumipensa si then Ator ni uh, uh, si... Sino ba si Poverty? Si Larry Gadon. At dumipensa rin si Harry Roque sa Pangulong Bongbong Marcos na sabi niya for the record tinignan ko na po wala pong records of human rights violation ng pang ang, ang Bongbong Marcos Jr. kasi kakampi niya. O ngayon, bumaliktad na naman siya. Sino ang tumba balentong Harry Roque? Ikaw ang may record ng tumba balentong kung ano ang convenience sa iyo kung saan ka makakakuha ng self-interest mo that will only benefit you yun ang kakampihan mo. Isa kang political butterfly, the true colors of balimbing. Ha? Bakit natin nasabi? Di ba nananawagan siya? Na bumaba ka na, Presidente Marcos, isinanla mo ang Pilipinas sa Amerika, dinala mo kami sa gera, etc., etc., etc. Di ba? Tama, mali. O ngayon, ano sinasabi niya dito? Tignan nyo, paano ulit siya bumalentong? Ha? Impact leadership. ng 2018, Anong sabi niya? Yung mga nananawagan na magpa-drug test ang Presidente Duterte nila kasi di ba umamin na siya ay na-addict sa paggamit ng pentanil because of a spine surgery. Hindi niya matake ang pain. So that's why he put the whole patch instead of a quarter of that. Yung quarter, yung one-fourth. O di ba addict siya? At inamin niya rin na siya ay nagmamariwana nagmama, nung kabataan niya. O dapat investigahan din dapat that time, magpa-drug test ang pangulo nila. Ano sabi niya? Ang presidente po ay halal ng bayan. Kung gusto pong magpa-drug test ni presidente, gagawin niya pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Kasi si Trillanes ay nag-iimbestiga sa drug ano, no? Yung drug. Si Trillanes. Ngayon, ano nangyari? Ha? Six years after, I encourage PBBM to settle the issue once and for all. The people cannot entrust the welfare of the nation to a leader suspected of being perennially added by dangerous drugs. Roque, okay, sabi ng PIDEA, wala sa listahan namin ang isang Bongbong Marcos Jr. Wala, nada. Ni sa tubig hindi makita. Ha? Huh? Pero, pinipilit mo. I encourage sinis pinagsisigawan yung bangag dadalhin ang bansang Pilipinas ang mamayang Pilipino sa gera nasaan ang patunay mo nananawagan ka ng drug testing kayo di ba pero ikaw may selective amnesia ka roke gago ka isa ka rin, pathological liar hinayupak di ba tama mali yung mga naniniwala kay roke wala kayong bait sa sarili ninyo. He is actually blinding you with false narratives. Nasaan ang gera? Alam nyo kung adik ang presidente, ha? hindi magdidesisyon ng tama yan. Yung sinasabi nilang iwater cannon na rin natin sila, so yung sinasabi kung iwater cannon na rin natin, mag-ano tayo, gumanti tayo, pero ano, kung adik ang pangulo, hin baka hindi lang tubig, baka sabi niya bombahin nyo na. Kasi hindi matino ang utak ng adik. ni Hindi niya na makontrol ang kanyang pag-iisip. Ano sinabi ng Pangulo? Hindi tayo gagamit ng ganoon. Diplomasya. Kita mo, tama ba yon? Tama ba nasabihan nyo na bangag ang Pangulo? Nasaan ang ebidensya ninyo? Kung bangag ang Pangulo, hindi nakakabag desisyon ng tama yan. Eto pa, mga kababayan, ha? Eto yung bangag na sinasabi ninyo. Sampalin natin ang katotohanan. Eto, mga kababayan, Bangag pala, no? O, eto. Tingnan ninyo. Report ng PTB. Latest lang ito. Kung bangag ang Pangulo, hindi niya gagawin ito. Kasi magiging ganid siya, eh. Iipunin na lang yung pera ng taong bayan para pambilin ng droga niya. O, eto. Bakit ganito? Pakingganin ninyo. Panoorin ninyo. Ito ang masakit at ayaw tingnan ng mga gagong mga minions ng Duterte at Nuduterte. Kasi bakit? Mamaya, pag <laughs> Inaasang papalo sa 600 million pesos na halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang ihahatid ng pamahalaan sa Samuanga City. Ito ay sa ilalim ng ilulunsad na bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Para sa iba pang detalye, may ulat si Melales Moras. Live, Mela! Dayan patuloy nga ang paghatid ng pamahalaan ng iba't ibang serbisyo, ayuda at programa dito sa Sambuanga Peninsula. Kung kanina si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang namahagi ng tulong bukas, si House Speaker Martin Romualdez naman ang mangunguna sa paglulunsad ng bagong Pilipinas Servisyo Fair. Ayon kay House Deputy Secretary General Ponyong Gabunada na siyang nangangasiwa sa BPSF National Secretariat, papalo sa 400 programs and services ang ihatid ng pamahalaan sa dalawang araw na karavan ng bagong Pilipinas Service Fair dito sa Sambuanga City. Sa kabuuan, inaasahan ngang papalo sa na 600 6,000 halaga piso lahat. O 6,000 600 halagang piso ng ayuda serbisyo at programa ang mapakikinabangan ng higit daang libong benepisyaryo sa buong Sambuanga Peninsula. Bago yan, una na rin ngang naghati ng ayuda rito kanina para sa mga magsasaka at mangingista si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sabi ni Gabonada, ito ay pre-event na rin ang mangyayaring caravan bukas. Kahapon, idinaos na ang final coordination meeting para sa proyekto kung saan nakilahok ang mga kinatawa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Isa sa mga pangunahing tampok sa BPSF ay ang iba't ibang serbisyo at ayuda para sa mga magsasaka at may hati din dito nga seeds and other farm supplies distribution at paggawad sa ilang LGU ng mga agricultural machinery. Bukod dyan, ukol naman sa health services, meron din dito bukas na HIV screening, blood typing, cervical cancer screening, HPV vaccination at marami pang ibang serbisyong medikal. Para naman sa mga naghahanap ng livelihood programs, may tupad payout din dito sa pagtitipon bukas. At syempre may iba pang serbisyo para sa mga manggagawang Pilipino sa loob at labas ng bansa. Bago pa man ang araw ng bagong Pilipinas Servicio Fair, nandito na ang Pangulo para mamahagi ng presidential assistance to farmers, fisher folks and families affected by El Nino. At hindi lang po ito para sa Sambuanga City kundi sa kabuuan ng Sambuanga Peninsula. Bukas naman, isa ito sa pinakamalaki no na Bagong Pilipinas Service Fair na pangungunahan naman ni Speaker Martin Romualdez, around 600 million worth of uh, programs and services, 250 million cash ang iikot sa ekonomiya ng uh, uh, Sambuanga City bukas at uh, 49 participating agencies and 400 uh, programs and services ang uh, babagsak dito sa lalawigan uh, sa sudad ng Sambuanga Dayan just to highlight no ang uh, mangyayari nga dito sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair parang serbisyo all you can ang ating mga kababayan kasi halos sa uh, lahat ng mga ahensya ng pamahalaan nandito. Let's say kunyari isang uh, ating kababayan dito ay gustong kumuha sana ng passport, uh, mayroon d'yan, uh, meron ditong available services at pwede rin naman kung gusto rin nilang kumuha ng uh, driver's license available yan dito kaya talaga nga sinasabi nga ng ating mga awtoridad sulitin ito nga uh, gaganapin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dahil hatid yan ng uh, pamahalaan para sa ating mga kababayan. Dayan. Maganda yan na ah. inilalapit sa ating mga kababayan ang programa ng gobyerno. Maraming salamat, Mel Las Moras. O oh, ayan, mga kababayan. Ayan po yung bangag. Ayan po yung adik na sinasabi nilang presidente. Ganyan po kabangag at kaadik ang Pangulong Bongbong Marcos. Ano pa? Ano pa yung ginawa ng bangag o adik na presidente? Puntahan natin ang Presidential Communications Office official Facebook page. Ayan. PBBM donates 80.9 million pesos to equip West Mincom's new medical facility. Para po sa mga kasundaluhan, medical facility nila. 80.9 million pesos na mimigay ng kwarta, na mimigay ng tulong ang bangag o adik nating presidente. Bangag at adik. Matino ba pag-iisip? Ha? Yan? Yang ginagawa niya? Katino ang bayan ng pag-iisip ng isang bangag at adik na presidente? Ha? Roque? Ikaw, ano? Glenchong? Ha? Sige nga. Nagagawa ba ito ng isang adik o bangag na presidente? O ayan pa o, kasama doon sa Sambuanga o. PBBM extends 60 million financial aid services to El Nino affected farmers, fisher folks in Sambuanga Peninsula. O ayan, ang adik at bangag na presidente. Ha? Ano pa? Damihan na natin para masampal kayo ng katotohanan na ang presidente ninyo ay bangag at adik. PBBM, bullish to make PH number one coconut exporting country in the world. O tamang decision ba yan? Nagawing Pilipinas ang number one exporter nang coconut? Ha? Baka yung mga utak nyo, coconut. Buti pa yung coconut na yun, masabaw. Eh kayo, tuyot ang utak. Baka kayo ang nag aadik ha? Gusto nyong paniwalaan kayo ng tao? Eh ano yung nangyari sa Sambuanga? Sinasabi nyo, galit ang mga taga Mindanao kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh bakit ang daming pumunta doon? Di ba? Kayo lang yun. Kayo lang sa bayan ni Digong, sa Dabao City. Ayan po, may tumawag na naman. O ano pa? Ha? Tuloy natin. Ano sabi? PBBM to BOC. Ha? BIR. Step up drive against smuggling of tobacco. Bait products. O, oh, yan ang kautusan niya sa Bureau of Customs at BIR. To stop smuggling. Yan ba ang tamang utak ng isang bangag at adik? Nakakapag-isip pa ba ng tama ang isang bangag at adik? Ha? Kayo nga. Kung paniniwalaan nyo ang mga naratiba nang mga gunggong ng mga ano ni Digong, isa rin kayo. Kayo ang totoong bangag at adik. Ang Pangulong Bongbong Marcos ay bangag at adik sa pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino. Bangag at adik na gumawa ng mabuti para sa ating bansa at mga mamayang Pilipino. Hindi po siya bangag at o adik sa pinagbabawal na gamot. Naratiba lang po yan kasi itong mga nagsasabi na to tulad nitong mga talakitok na ito, no? Wala silang ebidensya. Eh, kayo, pinakitaan ko kayo ng ebidensya. Yung mga bagay na yun na pinakita natin sa inyo, yung video na yun sa Sambuanga na report ng PTB, yan ba ang karakteristik ng isang bangag at adik? Di ba? Hindi ba kayo nagtatanong na kayo pong naka, naka, nakakatanggap ng benepisyo o serbisyo na galing sa gobyerno, yung mga pabahay ng gobyerno, at ano pa yung nakakuha ng mga aid, mga agrarian reform beneficiaries, yung mga makinarya ninyo, yung ginawang patubig ng NIA. At ito, yung sa Sambuanga, yung bagong Pilipinas serbisyo pero hindi lang sa Sambuanga yan, nakarating na si iba't ibang bayan sa atin. Ha? Ayam ba yung bangag? Nani kung maniniwala kayo sa naratiba ng mga minions ni Digong, eh ano kayo? Baka kayo ang bangag at adik. Bangag at adik kayo sa katangahan ninyo. Pero ako, ha? Nadalawa lang ang viewers ko kada video ko, ha? Okay? Ay kung kong sasabihin sa inyo. Bangag at adik ang pangulo sa pagtulong sa mga kapwa natin Pilipino patuloy siyang naninilbihan ng sapat at tama. Bangag siya at adik siya sa pagtulong sa mga maralitang Pilipino. Bangag at adik siya dahil may awa siya sa kalagayan ng mga maralitang Pilipino. Yung po yun. Yung gumagawa ng mabuti ay pilit na pinababagsak ng mga gunggong na ito. Kaya oo, bangag at adik ang Pangulo hindi po sa pinagbabawal na gamot, kundi bangag at adik siya sa pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino para maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay, mabago ang kanilang pamumuhay. Pero itong mga Duterte, they are hungry for power. Di ba? Tama mali. Maggunggong pala kayo eh. Kaya huwag niyong paniniwalaan niyang si Roque. Yan ang may history ng tumba balentong. Pinakita natin sa inyo. At ang dami pa niyan. Kung ano lang yung magiging makukuha ni, ni Broking Beneficio, doon siya. Political butterfly yan. Jumping jack. ba? Diba? Sip-sip. Balimbing. Yan. Yan ang laging kinakain niyan. Yung prutas na balimbing. Daig pa niya. Siya ang ano doon. Okay? Now, ito namang mga senador. No? Nakakuha po ng ilang mga senador na kumakampi sa ating Pangulo. Ewan ko lang, tingin nyo dito sa isang senador na ito. Totoo ba sinasabi nito? O baka palabas lang kasi re-electionist. O eto po, mga kababayan, sa ulat ng PTB. Ilang senador naghayag ng suporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., Kasunod ng umano'y nilulutong destabilisasyon laban sa administrasyon. Pero ang DILG binaliwala at sinabing hindi Credible ang impormasyon mula kay dating Senador Antonio Trillanes, si Daniel Manrasta sa sentro ng balita. Sa harap ng umugong na planong destabilisasyon umano laban sa administrasyon, nagpaabot naman ng suporta ang ilang senador kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Katwira ng ilang senador, kawawa lang ang taong bayan. Kita naman natin sa mga nangyayari, di ba? Mabait, mabait si Presidente BBM. Kaya dapat lang natin suportahan dahil siya yun ng bayan. Hindi dapat mag-away-away. All out support kami sa siyempre sa empresa, presidente. Para kay Senator Amy Marcos, unahin muna ang sitmura ng mamamayan at iba pang pangangailangan ng taong bayan. Napabaduyan na ako sa mga chismis na ganyan. Lumang tugtugin na, no? Ibalik ang usapin sa bigas. Unahin ng pagkain. yun lang ang aking mantra. Unahin ng pagkain. Gutom ang Pilipino. Hirap lahat. Matatanda ang isiniwalat ni dating Senador Antonio Trillanes ang umano'y planong destabilisasyon. Pero kung tatanungin ng Department of Interior and Local Government, sabi ni Secretary Abalos, isa itong chismis at hindi credible threat. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Oh, ayan po, mga kababayan. 'Di ba? Si Bong Rebilla Jr. ay eh, talagang supporter po 'yan ng pangulo. Si Jingoy, inamin niya, supporter siya ng pangulo. Pero it doesn't cloud his ano, yung opinion niya doon sa Pedianics, 'di ba? Marami sila, oh, even yung sinasabi n'yong ate ng bayan. 'Di ba? Unahin ng, ano ng... Sigmura, totoo naman mas uunahin natin yung problema natin na tulad ng sa gasolina, sa pagkain, sa produksyon ng pagkain. Talagang normal po yan. Wala po tayong magagawa dyan. Inflation, nadaraman ng buong mundo yan, kahirapan. Pero, nakita nyo naman, talagang tinutugunan ng administrasyong ito, magkatuwang ang House of Representatives sa ating presidente. 'di diba? e ba? paano kung patuloy na lang na ayaw niyo ng presidente? Patatanggalin niyo. It's it's a it's a it's a deja vu. It's all over again. It's a repetitive cycle of walang walang pagkaka yung yung bang tawag dito yung katapusan na ayaw namin sa iyo babaka. Wala eh, walang mangyayari. Nasimulan, tigil. Nasimulan, tigil. Magandang proyekto, hindi ko hindi sa akin 'yan. Ayaw ko. Ganun eh. Walang pagka ano 'yun yun, kontento, no? Let it be. Let's see what this guy can do for you right now. Magti three years, no? Magsi-start siya ng three years term uh, tang, ikatlong ano niya, taon ng serbisyo. Ha? Yung two years, tingnan niyo yung assessment. What happened? Nandiyan ang development, magbasa kayo sa PCO o i-research niyo what are the accomplishment of this Marcos administration right now for the past 2 years. Lalabas 'yan. Pero iba ang nakikita nitong mga destabilizer na ito eh. Anong sabi ni Bong Rebilla? Ano? Ganun na lang palagi. 'Di ba? Tama na. Hindi para sa inyo naman ngayon. You are becoming so narcissistic. Mga egotistic pa kayo. Piling nyo kayo lang ang magaling. Bakit? Totoo naman, matatabunan ng accomplishment ni Pangulong Bongbong Marcos in 2 years ang accomplishment ng digonggong ninyo. Ayun ang ayaw nyong makita, ayun ang masakit sa inyo. Pero accept the fact. Di ba? Let it be. Sabi nga ng Beatles. Let it be. Let it be. O di ba? Let's find out what President Bongbong Marcos can do for you. Di diba? sabi nga ni ano sino ba to? Si JFK. Do not think Of what the government can do for you. Think what you can do for the government. Hindi yung palagi, ano kayong gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon? Nakatunganga ka lang dyan. Diba? Dapat ikaw ang mag-isip. Maging isa kang contributor sa lipunan. Diba, Roque? Pero kayo, contributor kayo ng destabilization, pagkawatak-watak ng division. ba? Diba? Tama-mali. Kayong mga Duterte destabilizer shit people. Takina ko ano-ano na nasasabi ko sa inyong mga masasamang salita eh. Putang ina ninyo eh. Hindi lang po, hindi lang malutong na murang dapat yung tanggapin eh. No? Dapat kayo talaga mapunta dyan. O, tignan nyo yan. Salamat po sa gumawa ng art na yan. Lahat yan. Mga hinayupak na yan. Punta nyo sa sewer. Sama nyo sila dun sa mga dilaw na nandun sa sewer. Huwag nyo nang palabasin ang mga hinayupak na yan. Nakakagigil mga kababayan eh. Ang daming ginagawang proyekto, programa ng Pangulo para sa mga mamayang Pilipino. Ayaw nilang tignan. Ang pinopokus nila, bangag, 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 gera, gera, gera. Eh anong sabi ng China, Harry Roque? Ha? Yung mismong amo mong si Xi si Jinping. We don't want to start any war with anyone. They don't want to start a war. Yung gera, ayaw nilang magsali, mag, magsimula ng gera kahit kanino mang bansa. They don't want any conflict with hot or cold in any country. Tapos kayo, nagsisigaw kayo ng gera? Sa so, palagay ninyo, ipupunta tayo ng Pangulong Bongbong Marcos sa gera? Tayo ang magsisimula ng gera? Gago! At hindi rin, hindi rin magsisimula ng gera ang mga Amerikano. ba? Diba? They will let it play out kung sino ang unang puputok. Ganyan lang yan, Roke. Pero ikaw, panay ang putok mo. Yung putok mo ng bunganga mo. Hindi ka magpirmi. No? Kakaburat. O eto pa mga kababayan, o, itong mga mambabatas naman sa lower house, ano ang sabi nila dyan sa destabilization plot na yan ng ni Master Papiter Digonggong? Nananawagan sa publiko ang ilang kongresista na maging mapagbantay sa destabilization efforts ng ilang grupo o individual laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa mga mambabatas, may organisadong pagkilos upang sirain ang reputasyon ng pamahalaan kasunod ng mga ipinahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Nananawagan din ang mga ito sa Senado na pangalagaan ang reputasyon ng institusyon sa gitna ng questionabling pagdinig sa PIDEA leaks documents na bahagi rin umano ng pagpapabagsak kay PBBM. I think there's a, a concerted effort really. Kasi kung if you, if you look at it, the development after the Thai uh, lateral agreement, there's no there's no ano eh, there's no way for you but to think that maybe there is something deeper beyond what is what we are seeing, uh, what's happening in the committee uh, hearing in the Senate. In fact, the credibility ng witness is questionable. Pati yung PDEA sinabi na walang katotohanan din yung uh, binabanggit ni Morales. I think meron pang mas, mas malalim na dahilan kung bakit ginagawa ito. Pero isa lang nakikita kong rason. Eh. They're hungry for power. That's why they're doing this. So yan po, mga kababayan, ano? Mabuti pa itong House of Representatives. They are all out support. A thousand percent supportive. No? Mga support. Tama ba? A thousand support. O very supportive. Diyan sa ating Pangulo. At mangilan ngilan sa Senado. Sino ba naman ang gusto? Magkagulo tayo. Sino ba ang gusto? Muli, tutulad nyo kay Erap. Itutulad natin kay former President Marcos Sr., wala eh. Hindi matitigil. Katawa-tawa tayo. Gusto natin magbago ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Pero itong mga gago na ito na mga Duterte natics, mga despicable supporter, no? piling nila hindi. Hindi magagawa ni Bongbong Marcos yan kasi bangag yan eh. Adik yan eh. Tama ba yun? Niwala nga kayong napatunayan? Di ba? Gumagamit pa kayo ng isang Amerikana dito? Akala ko ba ganit na ganit kayo sa Amerikana? But why you are using a US citizen to make yung ano, manira? Di ba? Di nyo pala kaya? Tapos dinidenounce nyo ang American presence ng mga soldiers dyan sa Pilipinas? Pero gumagamit kayo ng isang US citizen? Gago pala kayo eh. Nakita nyo yung ano, yung, yung, gusto kong ipalabas, mga kababayan? They hate Americans, but they're using the Americans to yung disinformation campaign. Di ba? Mangga O sinong mangga? Di ba? Lahat nung sinasabi ni Itok Itok, nagbabounce back sa kanila. Di ba? Yung tambalus-lus, yung mangga, at kung ano-ano pa. Sila yun. Kaya, kung meron mang disturb, hindi magtatagumpay. People will not, oh, people doesn't want another crisis. Sabi ni Amy Marcos, gutom man tao. Sige, give it. give it. Anong ginagawa ng kapatid mo? Umahanap sila ng paraan para maibsa ng gutom. Masupplyan ang pangangailangan ng bawat Pilipino. Hindi yung tatawag kayo ng destabilization. Hindi yung tatawag kayo ng umalis na sa dyan. O bakit hindi masabi ni Amy Marcos yan sa mga anong Duterte natics Tigil nyo na yan. Ginagago nyo lang kapatid ko eh. Diba? ba? Sumisigaw si Ma si Maharlika na Ay alam mo yan, sabi mo ng katotohanan na bangag ang kapatid mo simula nung bata pa. Weh, ba't mo gagamitin si Amy Marcos? Ikaw ang mag-provide ng ebidensya na bangag nga ang Pangulong Marcos simula nung kabataan niya. Hindi ka mang gagamit. Palagay mo, kung totoo man niya, ibebenta niya ang kapatid niya. Maski na ako, hindi ko bibenta yan. Kapatid ko yan. Bloody sticker than water, freaking idiot. Diba? Kuna siya may video sa diyan eh nakita ko kay Magserbere Panood ko kanina galit na galit ang gaga kasi bakit wala siyang mapakitang ebidensya kaya ang gagamitin niyang ebidensya ay si Amy Marcos E gago ba si Amy Marcos kapatid niya yon katnano pa pinagdadaanan nilang magkapatid o hipag kapatid niya pa rin yun. tanga palibhasa siguro itong lukan kang ito itong para para ano yung pathological layer na ito siguro walang kapatid o walang pagmamahal sa kapatid di ba masama ugali pero mo, ebidensya mo, tuturo mo kapatid para ilabas ang katotohanan, gago. <laughs> Wala siyang ebidensya eh. Nakita nyo? Di ba ka nag-iisip? Wala kang ebidensya. Uy, gaga. Para sabihin bangag ang Pangulo, adik. Tapos gagamitin mo yung kapatid. At ang tanga-tanga niya pa, mga kababayan, halatang sinungaling. Kung alam mo naman palang bangag o adik yung Pangulo o nung kabataan niya, bakit ka sumuporta sa kanya nung campaign period at ikaw ito ang tuwa pa na kinabang ka? 'Di ba? Kala mo mabubulag mo kami, no? Kayo lang ng mga tanga diyan ang naniniwala diyan. 'Di ba? O, sige nga. O kayo po. Ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you in our next videos. Bye-bye. God bless.